Yan, ito yung surprise namin kay Madam. May pa-cake, chocolate, and more! Hi Madam! Happy birthday! Sana nagustuhan mo ang surprise ng Troublemakers at ganun din sa yung borders. Thank you Madam! Happy birthday! At I love you po. Salamat po sa boarding na to kasi nakilala ko kayo kay ni Boss. Good morning. Happy birthday sa'yo. Enjoy your birthday more. Hi Madam! Happy birthday! Sana enjoy mo yung birthday mo today. And sana mabusog mo kami at malasing mo kami. God bless you sa birthday mo today. Vlog message po nila para kay Madam. Ito yung yung mga dating borders ni Madam. Si Ate Donna, yan. Anong message mo? Te? Happy birthday, Don. God bless you always. Okay, si beautiful. Ate, happy birthday! Ate Donna, tignan mo yung mga itsura nila. Happy birthday! Ang saya-saya ng birthday mo. Ikaw anong Happy birthday po. Happy birthday. Ang aming napakasarap magluto. Happy birthday, Donna. Sana marami ka pang birthday na darating. At bukas tayo'y magsaya. Anong hawak mo, te? Champagne! Malaki! Hindi ito maubos. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Madam! Yay! Happy birthday! Thank you, Ate. Happy birthday! Kanina ka pa namin inaantay. Happy birthday! I love you! Ganun ba? Happy birthday. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ano pong masasabi mo, Madam? Kung alam ko sana naglagay man ako mascara. Kabar talaga. I love you, Madam. Sit down. I have a surprise. The gift for you. Dito ka, Madam. Baby. May ganun talaga? Sige. Buti na lang pala nag-istida ko. Ito, Madam. Gift ng mga borders mo. Yan. Thank you, Sasa. Iabot mo, man. Iabot mo. Opa. Tapos ito, Madam, sa Troublemakers. Thank you. Yan. Madam. Yes. Para maalala. Lagi mo akong maalala, yellow. Ano ito? Wala kay Ross. Madam. Yan. Buksan agad. Siyempre. Hindi pwede Hindi, ngayon na. Save natin yung ano. Hindi, wala nang kasunod pag hindi mo wasakin. Uy, first time ko pa kayo mag-edit sa kado kaya hindi niya ako binabalutan. Dalin naman. Thank you. Always po. Ano ito? Ala na yan. Sabi sa amin. Kaya tao si Boss. Thank you. Always po. Thank you. Isa pa. Ano kaya yan? My favorite ko. Ay, buti na lang. Akala ko hindi. Thank you. Always po. Actually, pagdating ko na shock ako, parang sumikip yung dibdib. Parang sikip. Parang sikip na napagod ako sa trabaho kasi overtime. Pero sumikip kasi parang sumikip dito. Dito yung parang hindi nilalok may laway, parang iyak ka. Kasi first time ko magganto-ganto. Kasi ayoko hinahandaan ako sa birthday ko talaga. Ayoko. Nag-awal kami cardo. Ate Ben, lalasingin ka niya. Thank you. Nalaman ko lang yan, Madam, kay insan ni ano. Kaya nga inutot kasi galing. Sa kanila po. Inutot kasi ate sa birthday. Iyak na din. Sa ayon, te. Ito, galing sa amin yan. Yung oyster bag. Yung green. Tapang yan. Ipala na ba yan, te? Ipala na yan para masarap. Guys, tignan niyo yung shoes ng my birthday. Snoopy. Ay, gago. Kung sino man po ang gustong umorder. Gago. Ay, dapat kami ganun suot. Ano store nito, Sasa? Wala yung itajay. Ay, ang ganda. Meron. Madam, tignan mo yung mga picture niyo. Wala akong alam. Ba't na ganyan-ganyan ka? Hindi ko birthday natin dalawa daw eh. Ba't sino ang gumawa nito? Yan o, ito ka lang. Makakaya ko si Jen. Hindi ko ito alam. Ganun to, diba? Yan. Grabe, natuwa ako sobra. Ano mo sabihin nito? Oo, kasi ano. Ay, natuwa ako. Thank you. Always you. I'm very happy. You like it, Madam? Nagigla talaga ako. Kasi first time ko may ganito. Saan ako magbigay sa my birthday. Pero ako hindi. Yay! Troublemakers! Madam is happy! Paborito ko yung ganito.
Kaya madam, paano tumikim si Ate Ma'am? Ay, ako? Ako kasi. Sige. Madam. Ay, huwag naman, madam. Sis! O, sis. Hindi, friend! Friend. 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 Oh, Ano, sabi mo, ikaw na tumikim. tikim? Guys, ganito tumikim ang... Matamis na lang. Nilusot! Guys! Magiging 1,000 ba yung Parental guild! Panis! kung ganyan ba kumain? Hindi Mango! Hindi Ayaw niya kasi ng maasim. Ayaw man niya maasim, madam. Parang sis mango, gagot. Pati basta nagabundok kasi si Mita. Tikim na mag-ina. Dali. Tikim. Hindi siya panis. Ano ba? Ganon din Ganon. Ala. Oy, kung paano nasimulan. Dali. Ako Sabi ko ganon naman. Kaya walang force, no? Dali. Walang force. Guys, ako rin guys. Kung paano tumikim yung birthday celebration. 1, 2, 3. Puta. Ang sarap. Oy, cake. Sorry, cake. Marder ka ngayon. Ano? Ano? Ano yun? Murder. Saka yung blade babes niya. Yung ano yun? Yung blade babes at saka yung si ate, sino? Si Madam Talogo. Si Rete! 60. 60 Rete! Arere, here. 61. Arere, here. 61. He. Akala nyo, wala sa akin ang camera. Sa inyo.